pagbalik sa kanila.
Bueno, kaya lang itong, ano nito? Ano kaya lang mo? Ano po ba? Pero ako mo. Okay, ganun.
Dahil, nag-relieve.
Malaki siya mabalayan ng bunoon. Kaya, hindi mabalayan ng bunoon. Ha? Hindi mabalayan ng bunoon. Ha? Yung ka? Ano mga bulok ang hayop ninyo? Pinagdala ko sa bagang mo nila, nagbubulok ka. Ayun nga na eh. Ano sa palaga? Minala ko pa na.